Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan dumating si Yun Fan na nag-iisang tagapagmana ng househead ng Imperial City kung saan hinahanap nito ang ating bida upang kuhanin siya bilang military attendant sa kanilang lungsod. Napunta ang eksena sa tirahan ng pamilya ng ating bida kung saan kasalukuyang pinuprotektahan ni Yun Meng si Elder Bai at si Yun Suan subalit madali lamang siyang natalo ng mga kalaban. Ang mga hangal na sumugod sa loob ng Yun family ay walang iba kundi ang hangal at taksil na si Yun Haijing na matagal nang nag e sa pamilya ng Yun family at kasama nito ang grupo ng Iron Wolf Gang. Si Elder Bai ay tinutulungan makatayo si Yun Ming habang galit na galit niyang tinatanong si Yun Haijing kung paano niya nagawang pagtaksilan ang kanilang Yun family sa kritikal nitong sitwasyon ngayon kapalit ng pagtrato nila dito ng mabuti. Dagdag pa ni Elder Bai ay nakipagsabuhatan pa ito sa grupo ng Iron Wolf gang gayong alam naman niyang wala dito ang kanilang young master na si Yun Qingyan para ipagtanggol ang kanilang lungsod. Ang hangal na si Yun Hai Jing ay sarkastikong sinagot si Elder Bai at natatawa niyang sinabi dito na hindi naman talaga siya tunay na miyembro ng Yun family kaya naman paano niya pagtataksilan ito. Dagdag pa niya na ang kanyang tunay na pangalan ay Lin Hai Jing at siya ang huling miyembro ng Lin Family na ipinadala sa Yun Family para mag-ispia limampung taon na ang nakakaraan. Sa katutuhan ng isiniwalat ng hangal ay gulat na gulat ang pamilya ng ating bida dahil hindi sila makapaniwala na ilang taon na pala silang niloloko ng taong kinukup nila at tinuring na pamilya. Kasama din ni Lin Haijing ang anak ng pinuno ng Wolfgang na si Hei at mayabang niya pang pinagmalaki na isang buwan na ang nakakalipas ng napagdesisyonan ng Lin family na makipagsanib puwersa sa kanila upang burahin na sa Chanyu City ang Yun family. Dahil sa sinabi ng hangal ay mas lalo pang nawala ng lakas ng loob si Elder Bai gayong sa kasalukuyan ay ang inaasahan lang nilang magtatanggol sa kanilang pamilya ay si Yun Qingyan subalit nagsanib pwersa pa ang dalawang kilalang forces ng kanilang lungsod kaya naman sa isip-isip niya ay mas lalo nang mahihirapan ang kanilang pamilya na makabangon pang muli. Ang hangal na si Lin Hygiene ay pinaubaya na ang pagtapos sa buhay ng mga pamilya yun kay helu dahil nagtataglay ito ng First Layer Moon Realm at dagdag pa niya na makakaasa ang buong Iron Wolf Gang na kapag napagtagumpi niya na mapas lang ito ay ibibigay nila ang Medicine Garden at ang Yuming Iron Mining sa kanila at higit sa lahat ay kanyang kanya na ang magandang babae na si Yun Fei Fei. Maya-maya pa matapos magsalita ni Lin Hygiene ay hindi na nagpatumpit kampot pa si Helo at inilabas na niya ang nakakatakot niyang aura kasabay ng ipinagmamalaking teknik ng kanilang grupo. Hindi na pinatagal pa ng hangal at agad na niyang sinugod sila Elder Bai habang mayabang na sinasabi na papaslanggan niya ito lahat at inilabas niya na ang malaking aura na hugis lobo na nagpanginig sa buong katawan nila Elder Bai. Subalit nang malapit ng makalapit sa lokasyon nila Elder Bai si Heilu ay bigla na lamang siyang napahinto nang mapansin niya ang isang malakas na atake ang paparating sa kanya at sa sobrang bilis nito ay hindi na niya nagawang iwasan pa na nagresulta sa kanyang pagtalsek. Tumilapon si Heilu sa kanyang mga kasamahan at ang hangal na si Lin Haijin ay hindi makapaniwala dahil may nagtataglay pala ng higit pa sa First Layer Moon Realm sa mga miyembro ng Yun Family. Ang mabilis na atake na nagpatos sa hangal na si Hei Lu ay nagmula kay Supreme Grand Elder na may pinakamalakas gumamit ng Nine Heavenly Palm Technique at sinabi niya na kung sinumang hangal ang nagpapanggap na miyembro ng kanilang pamilya ay kanyang tatapusin ngayon din. Si Halo na tinamaan sa dibdib ng Nine Heavenly Palm Technique ay napasuka ng dugo at batid niya sa kanyang sarili na hindi niya kakayanin labanan mag-isa ang Supreme Elder kaya naman agad niyang inutusan ang kanyang mga kasamahan na magpatawag ng reinforcement para sa kanila. Dagdag pa niya na lahat ng miyembro ng Yun family ay kanilang lahat na dudurugin subalit ng paalis na ang kanyang mga kasamahan ay may dumating na nilalang ang inuutusan silang lahat na tumigil. Ang mga dumating na martial artist ay walang iba kundi ang young master ng Imperial City na si Yun Fan kasama si Yun Li habang hatik-hatik naman ni Yun Shang ang kanyang kabayo dahil hinahanap nila si Yun Qingyan. Nang nakita ito ng mga hangal ay gulat na gulat sila at hindi makapaniwala dahil pag nagkataon na makisali ito sa gulo ay siguradong katapusan na nilang lahat ngayon at maging ang buong pamilya ng Lin Family pa ang pumunta dito ay hinding-hindi pero nila kakayanin na tapatan ito. Maging sila Supreme Elder ay kinabahan dahil alam nilang walang problema ang kanilang lungsod mula sa mga Royal Blood ng Yun family sa Imperial City at bukod pa dyan ay ang pinagtataka niya kung bakit hinahanap ni Yun Fan si Yun yan at kung ano ang balak niyang gawin dito. Kahit na kinakabahan at hindi tinatanong ay lakas loob paring sumagot si Yun Xuan at sinabi na wala dito ang kanyang pinsan at hindi pa ito nakakabalik mula sa kanyang paglalakbay. Si Yun Fan ay hindi nagustuhan ng kanyang nalaman kaya naman agad niyang pinagsisigawan si Yun Xiang na lolo ng ating bida at sinabi na naglakbay pa siya ng napakalayo tapos ngayon ay wala naman pala siyang mapapala. Dahil sa sobrang inis ay ibinaling na lamang niya ito kay Yun Suan at mayabang na tinanong kung ano ang karapatan nitong sumagot gayong hindi naman niya ito tinatanong. Si Yun Fan ay agad na inutusan ng kanyang alagad na si Yun Li na atakihin si Yun Suan na mabilis naman itong sinunod at agad-agad na nagtungo sa lokasyon ni Yun Suan para turuan ito ng leksyon. Nang makita ni Yun Suan ang pasugad na si Yun Li ay labis siyang nakaramdam ng takot dahil ilang linggo palang mula noong siya ay muling gumaling subalit wala na siyang nagawa ng mabilis na nagpakawala ng isang malakas na suntok si Yun Li na tumama sa kanyang sikmura. Madali lamang siyang naputamba at maging sila Elder Bai at Supreme Elder ay walang nagawa dahil alam nilang malaking bulo ang kanilang mas kakaharapin kung dadaanin pa nila ito sa physical na pamamaraan. Si Yun Xuan ay muli na namang nawasak ang kanyang soul si nakagagaling palang kaya naman napabulong na lang siya sa hangin ng pangalan ng kanyang pinsan at humiling nasanay nandito ito ngayon para ipagtanggol sila. Maya-maya panalipat ang eksena sa ating bida nakakatapos palang ibalik ang kanyang naubos na enerhiya at kakagising palang din ng spirit devouring rat kaya naman agad niyang naramdaman ang panganib sa buhay ng kanyang pamilya. Dalawang araw na ang nakakalipas ng parabang may pumipigil sa kanyang ginagawa at ang kanyang pakiramdam ay baka ang dilugyong paparating sa kanyang pamilya ay malapit ng mangyari. Sa tansya ni Yun Qingyan ay sa loob ng kalahating araw ay tuluyan na siyang makakarating sa kanilang lungsod kung walang magiging aberya kaya naman ipinapanalangin niya na sana'y walang mangyaring masama sa kanyang pamilya habang siya ay pabalik pa lang dahil kung sino man ang gagawa nito ay sinisigurado niyang pagbabahiyari niya ng ilang daang beses. Habang nag-iisip ang ating bida ay naramdaman nila ang presensya ng isang nilalang mula sa kanilang likuran na naglalabas ng matinding pressure. At nang harapin ito ni Yun Qingyan ay isang martial artist na babae ang nakatayo sa isang mataas na bato habang nakatingin ng matalim sa kanilang lokasyon. Dahil sa matinding pressure na nilalabas ng misteryosong babae ay sinukat niya ang lakas nito gamit ang kanyang divine sense subalit ang kanyang pinagtataka ay hindi gumagana ang kanyang teknik dito. Bukod pa dyan ay simula ng hirangin siya bilang immortal emperor ay sampu lamang ang hindi niya kayang sukatin ang lakas at ito ang nine na great emperors at ang huli ay ang lakas ni Chiling na legendary spirit beast kaya naman sa isip-isip ni ching yan na ang misteryosong babae na nasa kanyang harapan ay nagtatagli din katulad niya ng lakas ng isang immortal emperor. Maya-maya pa hindi rin nagtagal ay nagsalita na ang misteryosong babae at hinihingi nito ang Lotus Earth Fire kay Yun Shinya na ikinabigla naman niya dahil paano nito nalaman na siya ang nakakuha nito. Ang misteryosong babae ay ikinumpas ang kanyang mga kamay at ilang sandali lang ay napunta na sa kanya ang mapa na ginamit ng ating bida para matagpuan ang lokasyon ng Lotus Earth Fire. Sinabi ng misteryosong babae na naka-imprint sa kanyang spiritual soul ang pagkagawa sa mapakaya naman kahit na ilang libong milya pa ang layo nito sa kanya ay madali lamang niya itong mapapabalik. Dahil sa ginawa ng misteryosong babae ay napagtanto na ni Yun Chinyan na sinadyang ipakalat ng babae ang mga mapa upang gawin itong patibong dahil hindi niya kayang wasakin ang ancient seal na nagkukulong sa Lotus Earth Fire. Si Yun Xingyan ay mayabang na sinabi sa misteryosong babae na hindi niya ibibigay ang mga bagay na napunta na sa kanya at higit sa lahat ay ayaw na ayaw niyang ginagamit siya para lang sa pangsariling kapakanan. Dahil wala ng ibang pagpipilian ang misteryosong babae kundi labanan ang ating bida para makuha niya dito ang Lotus Earth Fire ay kinuha na niya ang kanyang artifact upang humanda na sa pag-atake. Mabilis na tinutukan ng misteryosong babae sila Yun Qingyan at desididong desidido itong mabawi ang kanyang kailangan dito. Si Yun Qingyan ay nakaramdam ng bahagyang takot nang makita nito ang artifact na inilabas ng babae dahil naramdaman niya na may kukumpara ang lakas nito sa kanyang Heavenly Slayer Sword na ipinagtataka niya kung paano magkakaroon ng ganitong makapangyarihang sandata sa Star Continent dagdag pa niya na ang kanyang heavenly slayer sword ay nasa pangatlo sa pinakamalakas na sandata sa mundo ng Immortal World kaya naman inilabas na rin niya ang kanyang scabbard dahil mukhang mahihirapan siyang pasukuan ang misteryosong babae na makuha sa kanya ang Lotus Earth Fire hindi na nagdalawang isip pa ang misteryosong babae at mabilis na nagpakawala ng isang malakas na atake patungo kay Yun Xinyan at upang mas alag ang mabilis na palaso ay ibinato ng ating bida ang kanyang scabbard upang tamaan ito subalit bigla na lang lumihis ang direksyon ng palaso at mabilis na nagtungo sa lokasyon ni Yun Xinyan subalit agad naman niya itong naiwasan. Ang atak ng pinakawala ng misteryosong babae ay nag-iwan ng isang malaking butas sa lupa kaya naman sa isip-isip ng ating bida ay ngayon na lang muli siya magkakaroon ng isang malakas na kalaban matapos ang pagbabalik niya sa mundo ng mga mortal. Dahil batid na ng ating bida kung ano ang kayang gawin ng artifact ng misteryosong babae ay hindi na niya hahayaan pang magamit niya itong muli kaya naman sunod-sunod na nagpakawala ng atake si Yun Qingyan patungo sa misteryosong babae para hindi nito magawang gamitin ang kanyang artifact subalit madali lamang itong naiiwasan niya. Nang magkaroon ng pagkakataon dumistan siya ang misteryosong babae ay muli na naman siyang humanda sa pag-atake subalit mabilis na lumapit si Yun Qingyan para pigilan ito. Nang makalapit na ang ating bida ay naglabas naman ng isang maliit na patalimang, misteryosong babae para labanan ng malapitan si Yun Xing Yan. Nagpatuloy ang kanilang pagpapalitan ng mga malalakas na atake at wala ni isa sa kanila ang nagpapakita ng kahit kaunting kahinaan. Sa bawat magtatama ang kanilang mga sandata ay kitang kita ang malalakas na impact na dulot ng pinapakawalan nilang malakas na atake na halos pantay ang bawat lakas nito. Si Chilling at ang Spirit Devouring Rat ay nagmamasid lang sa ibabasa ng yayaring labanan ng dalawa at naghihintay sa hudyat ng kanilang master kung kailan kailangan na nito ng tulong. At dahil sa ginagawang salpukan ng dalawa ay halos mavusak na ang buong paligid sa mga malalakas na atake na kanilang pinapakawalan. Maya-maya pa ay napatigil si Yun Qingyan at tinanong ang babae kung taga saan ito dahil batid niyang hindi ito ordinaryong taga Star Continent gayong nagagawa nitong sabayan sa kanyang Heavenly Slayer Sword. Subalit sa tanong ng ating bida ay mariin namang tumanggi ang babae kung saan siya nagmula at ang importante lamang sa kanya ay makuha ang Lotus Earth Fire kaya naman sinabi na lang ni Yun Qingyan na kung sasabihin nito ang totoo ay baka magbago pa ang kanyang isip at baka ibigay niya pa ang kailangan nito. Bagamat inalok na ito ng ating bida ay mariin peren itong tumanggi at sinabi na mag-usap na lamang sila gamit ang kanilang mga tunay na lakas na hindi naman tinanggihan ni Yun Xingyan. Maya-maya pa matapos magsalita ng misteryosong babae ay sinusubukan niyang gamitin ang kanyang life force para higitan ang lakas ni Yun Xingyan kaya naman nang makita niya ito ay bahagya siyang kinabahan at naghanda rin siya sa mga pwedeng mangyari dahil batid niya na pag nagkataon ay mas mangangibabaw na ito sa kanilang labanan. Subalit na udlot ang kanyang ginagawa ng mapaluhod siya at hindi na nakayanan pang maglabas ng kanyang katawan ng life force dahil lubhari itong mapanganib para sa kanya. Nang makita ng ating bida na hindi na natuloy ng misteryosong babae ang kanyang ginagawa ay tinawag na niya ang kanyang scabbard para bumalik ng muli sa kanya at maging ang kanyang dalawang kasama na si Chilling at ang Spirit Devouring Rat ay kanya noring tinawag na agad naman sinunod ng dalawa. Sinabi ni Yun Xingyan na sa kasalukuyan ay pantay lamang ang kanilang lakas at kung ipagpapatuloy lang nila ito ay parehas lamang silang magtatamo ng pinsala kaya naman hinikayat na lamang niya itong maglaban silang muli sa susunod nilang pagkikita. Sa alok ni Yun Xingyan ay sinangayunan naman ito ng misteryosong babae dahil madami-dami na rin siyang nakonsumo na enerhiya subalit sa kanyang pagtayo ay kasunod naman nito ang bigla naman niyang pagsuka ng dugo. Nang makita ito ni Chiling ay agad niyang tiningnan ang dugong tumalsik sa lupa dahil bigla itong naging isang yelo kaya naman na na ni Yunqing na nalasan ang misteryosong babae ng tinatawag na Frozen Blood. Tinanong muli ni Yun Qing Yan ang misteryosong babae na kaya pala gusto niyang makuha ang Lotus Earth Fire ay dahil para magamot ang iniinda nitong sakit na mabilis namang sinang ayunan nito. Matapos magsalita ng babae ay agad na siyang tumalikod para umalis at sinabi sa ating bida na babalik siya para kuhanin sa kanya ang Lotus Earth Fire subalit mabilis naman itong pinigilang makaalis ni Yun Qingyan. Nang huminto na ang misteryosong babae ay ipinaliwanag ni Yun Qingyan na ang Lotus Earth Fire na kanyang nakuha ay ang spiritual soul lamang nito at kahit na kanya ang Lotus Earth Fire ay hindi nito magagamot ang lason sa kanyang katawan subalit sinabi din ng ating bida na mayroon siyang ibang alam na paraan para gamutin ito ngunit kinakailangan ng mahabang panahon at tatagal ito ng tatlong buwan kung kanyang nanaisin. At dagdag pa niyon Qingyan na tutulungan niya itong gamutin subalit hindi ito libre dahil kailangan niyang mga ako na susundin ang kanyang isang kondisyon. Makalipas ang kalahating araw ay nalipat ang eksena sa loob ng Chanyo City kung saan nagtitipon-tipon ang mga tao dahil ngayong araw ang nakatakdang pagtutuos ni Yun at ni Li Wei. Maya-maya pa ay bumukas na ang malaking tarangkahan ng Yun Family at kasunod nito ay ang pagpasok ng hukbong puwersa ng kanilang pamilya. Ang mga hangal na manunood ay mga nagbubulungan dahil sa palagay nila ay hindi sasapat ang puwersang inihanda ng Yun Family sa puwersang pinagsama ng Iron Wolf Gang at ng Lin Family. Maya-maya pa ay napalingon sa hindi kalayuan ang mga lokal ng Chanyu City dahil dumating na din ang hukbo ng Iron Wolf Gang. Hindi rin nagtagal ay pumasok na ang mga hangal sa loob dahilan para magsitakbohan ang mga ibang takot na takot na lokal at pinangungunahan ito ni Hei Kui na leader ng Iron Wolf Gang. Mayabang nitong sinabi na lahat ng basurang miyembro ng Yun Family ay magsisuko na sa kanya para hindi na ito mga mahirapan pa na mabilis namang sinalungat ni Supreme Elder at sinabi na nagtataka siya na ang isang aso lamang noon na sunod-sunuran sa kanila noon ay marunong ng tumahol sa dati niyang amo ngayon. Dagdag pa ni Supreme Elder na dahil pinili nitong magpaalipin sa ibang pamilya ay wag niya siyang sisihin kung hindi siya makakapagpighil na wasakin sila pare-parehas kaya naman buong tapang niyang sinabi kay hey Kui na sabihin nito sa mga amo nito na Lin Family na wag magtago sa likuran ng kanilang aso. Matapos magsalita ni Supreme Elder ay hindi na nagdalawang isip pa si Hei Kui at mabilis na sumugod patungo sa kanya na hindi naman inatrasan ni Supreme Elder at mabilis na sinabayan ang gagawin nitong atake. Dahil sa nagtataglay lamang ng second layer of moon realm ang hangal na si Haikui ay mas nangibabaw ang lakas ni Supreme Elder na nagtataglay ng third layer of moon realm at mabilis siyang tinamaan ng sulidong atake sa dibdib ng nine heavenly palm technique nito. At sa lakas ng pinakawalang atake ni Supreme Elder ay tumilapo ng hangal sa kanyang sinasakyan na karwahe at nagkanda wasak-wasak ito matapos niyang bumangga sa mga ito. Si Yunming at Elder Bai ay masayang nagdiwang dahil batid nilang hindi na ito makakabangon matapos tamaan ng sulidong atake sa dibdib ni Supreme Elder subalit ang kanilang pagdiriwang ay mabilis ding mawawala dahil buhay pa ang hangal na si He Kui. Ang hangal na si He Kui ay mabilis na tumayo at bukod pa dyan ay nag-uunga ang aura na pinapakita nito na kakaibang kakaiba sa lahat. Maging ang ibang nakasaksi ay hindi makapaniwala dahil nakita nilang tinamaan ito ng isang sulidong atake subalit ngayon ay parang wala man lang nangyari dahil hindi man lang niya ito ininda. Maging si Supreme Elder ay napansin ang kakaibang aura na nilalabas ng hangal kaya naman sinabi niya na hindi ito nagmula sa isang ordinaryong martial artist. Si He Kui ay tumawa lamang sa sinabi ni Supreme Elder at sarkastikong sinabi dito na siya ang dahilan kung bakit napilitan siyang gamitin ang ganitong kapangyarihan at dagdag pa niya na ngayon ay sisiguraduhin niyang wala siyang ititira sa kanyang pamilya. Sa itaas ay tuluyan nang nakarating ang ating bida sa lungsod ng Xianyu City kasama ang misteryosong babae at nakasakay sila sa isang spirit beast habang pinagmamasdan sa malayo ang nangyayari sa ibaba. Si Hei Kui ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa at agad na inutusan ang kanyang mga nasasakupan na ubusin ang lahat ng miyembro ng Yun Family at wala silang ititira kahit isang buhay. Maya-maya pa ay sumugod na ang magkabilang panig ng Yun Family at Iron Wolf Gang subalit may isang nilalang ang nagpapatigil sa kanilang lahat mula sa kalangitan kaya naman napatigil silang sandali at hinanap sa kanilang itaas kung sino ang nilalang ang nag-uutos na patigilan sila. Si Yun Xingyan ay tumalon mula sa Spirit Beast at binagsak nito ang mga hangal na miyembro ng Iron Wolf Gang at sa kanyang pagbagsak ay nag uumapo ang kanyang itim na aura senyales na sobra-sobra ang kanyang galit sa mga kalapastangan ng ginagawa ng mga hangal sa kanyang pamilya. Mayabang ding sinabi ng ating bida sa lahat ng nuruon na dahil ang mga hangal na Iron Wolf Gang ay tinangkang saktan ang kanyang pamilya ay simula ngayon ay buburahin niya na ito sa kasaysayan ng Chanyu City. Ang misteryosong babae naman ay nakaabang lang sa itaas na bahagi ng lugar kung saan malapit ang ating bida at mukhang nagkaroon sila ng malalim na kasunduan nito. Ang hangal na si He Lu ay tumawa lamang sa mabigat na sinabi ni Yun Xingyan sabay tinanong ito kung ano ang magagawa niya gayong ilang taon itong nawala sa kanilang lungsod at inabot pa ito ng ilang taon para makabalik lamang kaya naman paano niya mabubura ang isa sa major forces ng Chanyu City. Sa tanong ng hangal ay hindi naman ito sinagot ng ating bida bagkus ay nilait pa niya ito at sinabi na ang young master ng Iron Wolf Gang ay wala pa rin pinagbago dahil basura rin ito kagaya ng dati na kanyang dinudurog lamang. Si Halo ay mabilis na naasar sa mga pangkukutsa ng ating bida sa kanya kaya naman hindi na ito nagpatumpik kampak pa at agad na sumugod gamit ang kanyang sandata. Subalit ang scabbard ni Yun Qingyan ay bigla nalang hinigop ang espada ni Heilu sa hindi malamang dahilan kaya naman hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang ating bida at binigyan niya ito ng isang malakas na suntok na madali lamang nagpatlsak sa hangal sa hindi kalayuan. Habang pinagmamasdan ni Yun Qingyan ang kanyang scabbard ay napagtanto niya na hinihigup nito ang aura ng espada ni Heilu at sa ganitong paraan ay mas madali lang maibabalik ng scabbard ang kanyang nawalang mga enerhiya. Sa isip-isip ng ating bida ay sa hinaharap ay kailangan niyang maghanap pa ng malalakas ng spiritual weapon na maaabsorb ng kanyang scabbard at kung sakaling makahanap siya ng isang emperor weapon ay baka sakali ring maibalik niya pa ang kanyang nawawalang heavenly slayer sword. Maya-maya pa habang nag-iisip ang ating bida ay bigla naman nagsalita ang hangal na si Halo sabay sinabi na hindi siya makakapayag na mabuhay pa ito at muli siyang tapak-tapokon lang. Dahil sa ingay na ginagawa ng hangal ay hindi na ito nagustuhan ng ating bida kaya naman sinabi niya dito na panoorin niya na lang sa impyerno kung paano niya ubusin ang kanilang grupo sabay dinurog niya ang espada nito at ginamit na pangatake sa hangal na hindi naman niya agad na iwasan at mabilis na tumama sa kanyang katawan ang maraming piraso ng matutulis na bakal. Muling tumilapon si Halo at sa huling pagkakataon ay binawian na ito ng buhay na agad namang naghihimutok sa galit ang kanyang ama na si Heikui nang makita niya ang nangyari sa kanyang anak. Pinapangako niya sa ating bida na papaslangin niya ito at wala siyang ititira kahit na isang buhay sa kanyang pamilya at maging ang mga ari-arian nito ay hindi niya rin papatawarin. Abangan sa susunod nating video kung saan uubusin ng ating bida ang lahat ng miyembro ng Iron Wolf Gang at wala itong ititira kahit na isang buhay at bukod pa dyan ay mas lalong magwawala sa galit ang hangal na si Heikui hanggang sa ilabas na nito ang demon species sa kanyang katawan. Hindi rin magtatagal ay darating na ang hangal na si Lin Wei kasama ang hukbo ng kanyang pamilya at bukod pa dyan ay sinama din niya ang mga tauhan ng Shangguan Royal Family na handa rin lumaban para sa kanya kaya naman kung nais mong sube bayan ang ating kwento ay mag like, comment at wag mo na rin kalimutan e open ang notification bell pagkatapos mong mag subscribe.